Magandang araw mga bata! Ngayon naman, titingnan natin kung gaano kayo kagaling sa pagbigkas ng mga salitang may tatlong pantig. Meron tayong 50 salita na iyong bibigkasin ng malakas at maliwanag. Tumayo ng mabuti at ihanda na ang sarili sa iyong pagsusulit. Good luck! Question number 1. Number 2. Number 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Congratulations! Ito ang katapusan ng ating session ngayong umaga. Isulat ang score sa upper right-hand corner ng questionnaire. Ang pinakamataas na score ay 40/40. Congratulations!
This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Question number 1. Sagana. Number 2. Talaga. Number 3. Talaba. 4. Kasama. 5. Sasama. 6. Papaya. 7. Dalawa. 8. Lalaya. 9. Patama. 10. Pasasa. 11. Palala. 12. Nadala. 13. Nadapa. 14. Asawa. 15. Lalaya. 16. Payapa. 17. Babala. 18. Mataba. 19. Madada. 20. Malala. 21. Dalaga. 22. Halaga. 23. Mahaba. 24. Mababa. 25. Kawawa. 26. Masaya. 27. Nadama. 28. Gagawa. 29. Sagana. 30. Pamana. 31. Labada. 32. Dalawa. 33. Bababa. 34. Pataba. 35. Pahaba. 36. Tataba. 37. Sasama. 38. Kasama. 39. Hahaba. 40. Gagala. 41. Lalala. 42. Halaga. 43. Alaga. 44. Sagana. 45. Magana. 46. Masaya. 47. Madaya. 48. Malaya. 49. Magaya. 50. Mamaya. Congratulations! Ito ang katapusan ng ating session ngayong umaga. Isulat ang score sa upper right-hand corner ng questionnaire. Ang pinakamataas na score ay 50/50. Congratulations!